Okay, potato Japanese. I see. Okay, so for tonight, we're going Japanese at the Nice Grand Canal. So that's the menu. What's yours? Huh? Yakitori? Ooh. Wow. Saan mo ya? Ha? Ano sa'yo mo, te? Rice set. Aking original. Ano sa galing na katong salmon flakes? Ano sa ba? Salmon flakes. Bonito flakes. Oh, move. Takoyaki. Ebe fried tempura. Ano sa ganito na ako Kalimot ko. We have to teach you for dinner. Wala matay. That's it. Chicken? Name. About you, te. Name. This is mine. Ano ba nga gatas na? Ang gatas na? Pag-slice na ka doon. Ha? Ipis pagka-slice. Name. So, kinabakasyonan na mo sa Manila, no? Mura sige ra dyan yung lamon, ano? Sige may kaon. Oh, pero gabantay yung food ko sa akong mga pangkaon. Bawal ba yan? Bawal ba yan ng mga karne o daghano natin? So, at least balance. Apoy dahon-dahon, apoy seafood, fruits, not so much on meat. Magbantay ko ka kay, ay, simba ko, ang kansa mabanhaw. Simba ko, Roy, palayo. Hindi na dyan yung taon ko ganahan. Mabalik atong ordeal sa mga chemotherapy and everything. Paano sila ba? Magbantay na lang dito, no? Maluoy, ginoo, yung taon ka, tabangin, taon ko. Ito, mabanhaw ang kansa. Bulat eh. Bulat.